Welcome back to all kalapatids. So for today's video mga kalapatids, ipapakita ko sa inyo yung bagong salta na ibon sa loft natin na naka-summer race ban. So bali next year na yung race nito. So kung gusto nyong makita, tara. So ito na yung ibon natin kalapatids na bago sa loft. So ito siya. Bali nanggaling to sa tito ko na kung nakikita nyo yung post ko sa page nung 1 week old pa to yung pinost ko. So ito na yon. Bali tigisa kami ng inakay. Bali gift bird niya sa akin to. So sinuksukan ko ng pang summer race, summer ring pala. So magandang inakay. Ayan kalapatids. So may puyo siyang puti sa bandang butchi, may leeg, may tatlong balahibo siyang puti. Bali ang pinanggalingan ng mga magulang nito ay gift bird din sa tito ko galing Dagupan, yung kasamaan namin sa club na kumakarera, pero dati na siyang fancier. So binigyan niya ng ibon si tito ko. So nakabahagi tayo kalapatids, nakaburaot tayo ng isang inakay. Yan. So maganda yung ibon, yung matigas yung buto niya dito sa may matigas. Tapos yung mga pakpak makikita mo malalapad talaga. Yan. So bibigyan na natin siya ng patoka. So ito, bibigyan na rin natin ng patoka to kasi may inakay para hindi mabansot yung inakay nila. So ito yung bibigyan natin patoka. Dati pa rin yung gamit natin, Nutrina flyer mix and breeder mix. Tapos may kunting Integra 3. Bibigyan na natin. Pag sa mga breeder ay maaga ako nagpapatoka. Bibigyan na rin natin to. So yun kalapatids, nagpatoka na tayo ng mga breeder natin. Tapos yung bagong walay na YB na bagong salta rin sa loft natin. So susubukan natin parondahin yung mga flyers natin dito pang south. So try natin parondahin tapos tawagin kung papasok ba sila agad. So yan kalapatids, bali dito lang umiikot yung mga ibon ko kasi nga matatanda na sila, di gaya ng dati nung mga umiidad sila ng mga 4 months 3 months, talagang mga 30 minutes yung lipad nila, tapos plus 20 minutes pa na ikot ng ikot dito sa loft dati. Ngayon matatanda na, so
Dito lang lipad ng mga ibon ko mga kalapatids. Kaya binabawi ko sila minsan sa self toss. Susubukan natin silang tawagin gamit yung binili nating pangpito. Kung bababa sila. Yan. Tuloy pa rin yung pag-iikot nila mga kalapatids. So, hihintayin natin silang dumapo sa bubong bago natin tawagan para matuto sila. Ayan. Isa na, kapatid. May isa na. May isa nang dumapo. Ito yung mga masunuring ibon. Yung mga matitigas nandun pa sa taas. So, tatawagin pa rin natin sila para matuto sila na bago sila kumain ay nasa loob sila ng kulungan. So bali ito nga yung mga ginagawa ko sa mga flyers ko mga kalapatids. Na pagpasok nila sa kulungan ay binibigyan ko sila ng pagkain. So ito na yung tinimpla nating electrolytes kalapatids para sa ibon natin. So bigyan na natin. Pero sa mga breeder at flyer mga kalapatids, plain water lang ibibigay ko. Bali ito lang inakay. Ang mga breeder at flyer naman ang papainumin natin mga kalapatids. Naman sa mga flyer natin mga kalapatids. Bali plain water lang yung bigay natin. Ayan lang natin yung patoka niya dito mga kalapatids para matuto siyang kumain. Kasi mga 1 month old pa lang to. So sakto lang naman na pagwawalay ng ibon. So bibigyan natin siya ng pagkain. Ayan lang natin para matuto siyang tumuka. So bali hanggang dito lang yung video natin kalapatids. At sana nagustuhan nyo yung maikling video na ginawa ko. So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel ay huwag mo nang kalimutang mag-subscribe at hit mo na rin ang notification bell button upang updated ka sa mga ina-upload kong video. So maraming salamat sa suporta mga kalapatids. Mag-iingat po tayo palagi. Keep safe kalapatids and God bless. Peace.